My order finally arrived from Human Nature. Okay, guys. Medyo may tingling sensation siya. Yung medyo kumakate. Pero just a bit. So, naglagay na ako ng sunflower oil and aloe vera from Fish Shop. Update. So, sinalin ko yung toner dito. Sa dating lalagyan din na toner. Pero ibang brand. Yan. Para madaling apply sa mukha. So, spray type siya. Ganyan lang. Diba? Mas madali. So far, naging smooth naman yung skin ko. Mas parang nag-glow. Yun ang napansin ko. Tsaka hindi na masyadong humapde. Kundi lang naman, pero hindi yung talagang as in aray. Ito yung cotton na ginamit ko. Usually, pag nagtutoner ako, may duming nasama sa bulak. Pero, pag ginagamit ko yung toner, wala.